Katugang, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. Luzon, Visayas, Mindanao, good morning po. Welcome sa programa. Aram mo niya ito kunya pong aldaw na in Tuesday. Ultima dia sa bulan mga tugang kan September 30. Sa aga, October na. Kaya duman po sa mga birthday celebrators kunyan, happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Especially sa samuya pong President, CEO, Ma'am Brenda Bayona Luxin. Ma'am Brenda, happy birthday. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Siyempre, sa dati may manapag-iriba, si Jordan Alpajaro. Diyan po sa Arimbay, happy birthday dyan. Fight sana. At saka sino po nag-birthday sa kanya, happy birthday. Sa mga nag-anniversary, happy anniversary. Sa mga bisita, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Kumusta na po kita? Sa mga kababayan niya ito, mga linemen na naumpod dyan na papasabak sa Masbate. Ingat-ingat lang po mga idol. Mga warriors of light, ingat-ingat. Yan. Siyempre sa mga kabarangay ta, mga tugang, good morning man sa mga naumpod dyan sa pamintis ng Kambulkan. Sa mga dahon sa may paragilid kan dagat at yung mga paragilid kan salo, good morning. Ayan. Sa mga nagkaparahara dit, relax lang. Relax na. Kasubago po, mga tugang, so pigbabantayan na cloud cluster Kasubanggi. Dyan sa may eastern part, mga tugang kan southeastern Luzon, nabilog po na LPA, inapod na 09G. Kaswagong 8 o'clock. Pero, slight lang ang potential. Kumbaga, medium ang potential na mabilog bilang sarong tropical depression sa loob po ng 24 hours. Ano? Pero natigalip ang posibilidad na mabilog yan na tropical depression. Ang coordinates kay ni Kasubago nasa 14.1 north, 136.8 degree east. Ang distansya niya sa PAR is 1,360 east of southeastern Luzon. Malayo pa, no? At saka nasa taas na. Kaya relax lang kita. Ha? Pero siyempre dahil po may easterlies, tapos may habagat, kaya padagos kitang nakakamati po mga tugang ni mga uran-uran man. No? Kaya magpasiguro sa napirmi, tangani pong day madali. Okay. O bueno, mga tugang, durata ng mga istorya, alipon niya sa luwas. Ako pa sa lingkod, Mardila dahil iba sa dit sa napirotihan. Yaman siyempre si Kuya Juna Pulis sa Laro Technical. At saka si Jerome Nico Martinez, mga tugang sa DCGB Social Media Department Newsroom. Sina Jenny, si Shara at saka si Nicole. Dugangan tanang impormasyon, Chief Jimmy nasalita na sa linya sa 3rd District. Chief Jim, please come in, Chief. No. Si Chief. Hello, Chief. Yes, go ahead. Director Mar, maray na aga sa mga parantabay. Nagturot na kitita na. Nakaaging Domingo, alas 4, in pagkahapon. Oh. Buminigay. Lumino Piata Bay Direct. Garo. To flood control project. Oh. Dito sa Zone 3, Barangay San Agustin. Pangyari, San Agustin na naman. San Agustin, Luzon. Kunyan na pagkaaga, supposed to be, yaong kita sa Sangguniang Bayan, regular session mo yan kan Sangguniang Bayan, Libon, kunyan, na pag-istoryahan ka na ibang konsyal doon, ang manungod sa proyektong buminigay, dahil man baga kita digdinin magkusog na pag-uran, dahil nga nagkibaha, kano minaging bagyong Popong. Pagtatapos, nag-inis na baga. Ngunyan, pinasyaran niya ito dahil nakita nag-attender kansisyon na na-curious kita sabi, Director Mar, sa historyang nasagap niya to. Digdi sa Sangguniang Bayan, and nag-present kita sa Purok 3. Kan San Agustin, iyo maranggat sabi Director Mar,
Anong pagkagaba kayan sa ibabaw, sa gilid, sa irarom? Sa gilid, imahina ron mo, so di king halangkawon paga, tapos so nakahampang sa salog, wala ki problema. So Aha. nakahampang digdi sa, so nasa likodan, di nakahampang ang saro duman sa Kabilugan River, mahiwas na salog, Bakwito ang nag-bringka. Ang nag-bringka so sa likod tabi Director Mar, may mga harong digdi. Kunyan, pasado digdi sa pakipaguro niya to, igwanin harong digdi na ang kusina, haros dukot na duman sa lanop katong dike, sa islop kan dike. Ang sabi, nagturutagitiman sa nangayanoy kanakaaging Domingong hapon alas 4. Nadang pinas sa nangayan na may nagragaak ngaya. Di nagluwas sinda, pagluwas, buka na sudike. Buka na sudike, tabi Director Mar. Urol kap na so lunob kandike. Tapos, so mga nakakamadang dako, baragsak na. And dumana ilawan na gapungan sana wara si Kabilya yaon sa satellite image nadalata na so ebidensya kunyan nakahuron niya to digdi sa municipal engineer office si Engineer Serrano binisita naman ini and ang problema tagol ang problema digdi sa naguste na mga nagkarak naman nagbaratak na mga diki bako sa naine na sa zone 3 maski sa inutan sa pigpara picture tanangani baga naday pa man nagkakairirahay sa nagkararapak kinikan bagyong Kristin dala kulao na ralabao ng mga diki kirereka ang problema sa may kontrobersya baga dahil pa ni nababadgetan pa ini hanggang sa mga oras ni ano yan, Chief? Ano na yan na nagibong dikingan? Mga 9 years na dahil na 9 years? Oo. Ang yan, ano bumili kaya? Bako man yung bagong dike. Ayan. Nagaba? Gaba? Gaba? Itong sino na ang pagsalog, wala naman ito. Tapag linaw kito kitubig, mararumpag ito. Ayo. Kasi kagabata, nabuksan sa dike. Dahil ng laog? Ang remedyo digde, kung bumabang diretso, problema doon mga residentes, sa natural, nakulaw na salog ini. Ito, lalaw din sinagang tubig. Roger. Ang residente, medyo maguransa na, magbagyo, talagang mahirap pagkwarta. Dati dahil man sila naka-experience na ay mag-ipagkwarta. Naglalaon sila, naprotehido sila kanina flood control. Ang problema dahil man nga ni kay magkasog na uran, tagitiman sana, na-break ka. Paano doon? Anong sabi ni Engineer Kaan? Anong initial assessment niya? Man dahil man nga ni masabi ko nakapag-akuan si engineer, basta posible na yan, teorya, baka sa kahaluyan ng aya. Ang remedyo, sandbagging na sana, temporary. Paglalo na pag-sandbag, sa gumsum sa tubig, so, at tendency ka mabibring ka talaga. Iyo, dapat ko takampil apan na din. So mga dahil nag-bring ka, may mga garana na. Dapat ko tampil apan. At kipilapan mo ni Director Marta, may mga garana pasok ka, tama ka ni. Kunya na no? Nagtuon man sa dahil ni sa gariso garana pag sa baso. Ngunyan. Nabatak. Wasak na. Dahil na kunya na. Diretsyonan talaw kaan. Diretsyo ng talaw. Diretso na ini. Ang pag-asa ninda, mapunduhan ini. Yan kung ano rin yan, mapupunduhan. Nako. Maray ko na no. Pwede ko tayan sa calamity fund ko ta. Paano makaagad sinda sa kunyan sa NDRRMC? Maski kuhaan mo nini, maski tapalan mo ini,
Nakasunod sa garana sudaga, ang paglinaw sa tubig, luminaw ang tubig duman, tapos luminangkaw sa tubig duman sa talog. Iyo. So, paano? Gagaba mang kiraray. Ang remedyo mo din, adaptation. Tutulag ka lang na. Pagtulag-tulag na lang. Kunyari. Kunyan, kasama rin, luma, sa bago, may problema. Takan, kung matatanda, naglaog-logos sa isip ko, sa panahon baga, gari na sa programa mo nga ni, araw ka ning oras, tudiking batuhon, yan sa likodan sa may Republic College sa Ginobatan, waraman tiuran, mainiton, kuminigay, nagka serinsilyo, may maligid po ito pakutanan na mga tao, sa likodan, harong, maray nga nagkataon, nasa laog sa mga tao, nagkakaraon. Dapat nagkakarigos na may grito, may maligid. Dapat garo i-revisit kan DPW sa mga disenyo ninda. So, tagsadiri kan harong nakauron niya to, o doabo na magpangaran, nangangapudan na kung pwede, isa pa idain na maimbestigaran at marehabilitar. Sa paano na sindaligdi, bata sa mga harong sindaligdi, konkreto naman, o harong kanya nangyari, sa proteksyon, wala ayun na inot na buminigay. Roger, nako. Problema na naman yan. So, babantayan ang komunidad na kan NDR yung Salamat sa dahil man kita nadalikan bagyong upong, pero nagbibigay manggilayan ng mga projects digde. Iyo. Nailing mo sa satellite sa email? Iyo, James. Nailing ko. Pangyari. Kumina nga, gari na so... Garo man sa naso, sitsaruna. Gari na sa buhaya baga? Brittle na. Gari na kimot kan buhaya baga? Guminungal. Ruminagsip. Wala man naman kay Kamilya kang mahilig. Pinatut man sa nang gapo. Yun na yan. Yan. So gapo, ano yan? Riniprap? Riniprap tapos sino nang siminto? Inaplasan kay semento. Parang earth dike kinaagad tinipon. Sabi Director Mar, iyo man may buka man pero ito na nangyari kan maging Christine pa dahil pa manairahay. Ayo, Gulping katintin yung mga digde. Pagkara na sa nainikan mga nanulungat na apunan man ang mga residentes digde na mariparo, mabudgetan ta ano pang protection ninda nasa protection type. Iyon inot na nagka-referensya. Roger, ayan, siguro baka may gibuno lakdang ka ng sangguniang bayan. Naraman lagi ginibuan sangguniang bayan. Tawaan, aminado ng inot na na-interview niya to kanis si Mayor Mac Gregor Saison na siya nga ni namumundo sa araw kani mga pangyayari digde sa Libon sa ibong kanday maninikaya maging kan probinsya maging kan LGU kay puan digde national budget national intervention sabi Director. Ay dapat yan may representative ba kita dyan? May representative ba kita din di ang aralan lamang diyan sa Manila siya na sana magagadkaan. Director Mara, special na pagsugay-gay niya to. Tapos sabi nag-atender kita kay regular na sesyon. Alaga na pinag-atenderan niya ito ngunyan. Hindi, na-break ka na naman na deke, dahil man kimakusog na uran. Wala man dahil man kita nasasuskan bagyo. Pero may nag-aburiya na deke sa Zone 3, Barangay San Agustin, Libon, Albay. Okay. Thank you very much, Chef James. Ayan po tabi, no? Another problem na naman yan. Akan inot, nagara din dyan sa San Agustin sa mga parauma tata, sa mga, mga kabasan, silted na. May nagkatarambunan. Pagkatapos, syempre, hara dit, kung rumangka o bang matinding baha. So, mga giniribo nindang mga sandbag, pwedeng aranaw doon. O nga, igwa naman, mga to, may buminatak. Duman sa, sa Purok 3 San Agustin sa Libon sa mga lugar kung saan may mga residensye
may mga residente po na naka-star. Dahil man na maraot na panahon, bigla na sanang narugba. Di ba? Siguro, baka pwedeng magibuan yung paagi yan, mga tugang ni Congressman, ni Congressman Adrian Salceda. Di ba? Maging priority niya yan. Kung saan pwedeng makakonsigil ng pondo na mairahay po yan. Di ba? Tangani na maprotiran sa mga komunidad ta dyan, Buda, pati na sa mga kababayan ta na nag-uuma, mapakaray na. May halaba pati dyan, mga 250 meters zero, ito so inot itong rinaut kang Christine. Ni bago naman ini, sa may komunidad tabi ni Kong, baka pwedeng magibon din yung paagi na makahirit kung saan duman sa Manila. Na mahagadang kipundo ta, pag ginalat ta itong so pundo sa DPWH, sa 2026 pa ito, dinipisilan kita. Baka pwedeng makakonsigir sa ibang mga departamento na may pundo pa apera sa DPWH. Para mairahay po yan, immediatamente ang pangangaipo. Otherwise, mga tugang, baka ang mangyayari ka, ang kada bis may maraot pa nun, maibakwar talaga. Dakulang inconvenience na naman sa mga mga nag-iristal dyan, Buda, dakula man yan na kagabatan mga tugang sa mga pungsyonis naman kang gobyerno lokal. Bueno, partner Al, Armadio na sa linya. Partner Al, please come in. Salamat, partner. 2026 national budget na ang pig-aabangan ko niyan kan mga barangay na makahagad lamang para sa saindang mga priority project sa saindang kanya-kanyang lugar na dahil man kaya kan budget sa lokal. Iningon yan ang bigkatrabaho na kan ibang mga barangay officials, lalo ang ibang kapitan, dahil nag-aagad naman in request ang opisina kan mga kongresista, lalo digdi sa Segundo Distrito, sa opisina ni Congressman Caloy Loria, siring man ang opisina kan ako Bicol, nayaon man si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. na magtatabang para mabudgetan ang mga request kan barangay sa gobyerno nasyonal. O niya na last quarter kan taon, nasa pagbudget naman ang gobyerno nasyonal, kaya dapat makasabay sa listahan ang mga request kan barangay. Kaya sa ngunyan, nagkakapirang kapitan, nasisiribot naman sa pagsubiter kan sa indang mga request para makasabay sa sumada pag-abot kan 2026 national budget. Dahil sa budget ngunyan na taon, nasa implementing status na, as in aniba ongoing pa ang mga project na inot ng request digdi sa mga barangay nagkapirakayan ang covered court by mga patinampuman na binadgetan kan gobyerno nasyonal. Kaya sa ngunyan, apera kan budget na yan for implementation o pig-implementer na ngunyan na mga panahon na ini para sa 2025. Ang pig-abangan naman iyo ang budget ali sa 2026 ali sa gobyerno nasyonal sa pagtatabangan kan opisina kan Congressman regular si Congressman Caloy Loria ng Segundo Distrito, asira na Bicol, na talagang padagos man nagtatabang sa mga barangay. Yan, sana makakit-kit talaga di. Iyo partner, pag-araw ganing panahon, pag nagkurok-katurog ang kapitan, makakasabay sa sumada, ano sa imong request? Maalat ka naman otro taon, 2027. Seryoso. Kaya halawig ang proseso baga, kaya dapat, sabi mo nga ni, mas marayan maagap, tangani na nakakadakop tulos ng biyaya. Bawal ang turog sa pansitan. Yan, eksakto. Bawal mo yan ang turog sa pansitan sa mga barangay officials, lalo sa mga kapitan. Roger, okay. Yan, partner, informasyon pa. Halidigi, Southern Paggan Ligaspi, Alarmario, DCGB. Thank you very much. Yan po, tabi, mga tugang, sa tuya po ng mga dugang ng mga istorya. Ayan, sabi ni Gomer Longa, sa Marinaw to Sir Mar, watching po dito sa Pawala Dunsol. Ayan. Si Del Ropesa,
Nagulpi man nga sulinag na kabilya kaya nagabatulos. Ayan, de si Leonor Valderrama Gonzaga, ang design ba ng Dicky, wala talagang bakal. Ayan. Los Mercadero, good morning po sir. Watching po kami dito sa Binitayan Relocation and Disdag Daraga. Dapat ang mga disenyo makusog na. Kaya nga ni baga sa puon baga kang pagkaga nag-sheet pile. Nililubong baga na sheet pile. Kundi, so iba man, imbis na ilubong ng bilog, so kung mga 12 pulgada ang kung kabanga asa na. Kaya minsan 3/4 sa da. Kaya nagkakabering katulos. Pero ito, aloy na po ito. 9 years na. Siguro kahit po talagang magdisenyo ki mas makusog na. Kaya baga sabi baga, build back better. Ayan po ang sa sa disaster resiliency, di ba? Build back better. Pag nagaba iyan, dapat ang paggibo mo giraray, mas makusog pa. Tangani na bakuro otro ang fight. Na dulag-dulag kita pirmi. Di ba? Saro pa, dakula yan sa salog, Kabilugan River yan. So, kung makusog ang mga pagbulos, talagang medyo magkakaproblema po kita dyan. Sana magibuhan talaga ng paagi, magibuhan po ng makaskas na lakdang na mairahay tulos ta kairak ang mga komunidad na dyan. At sa kabarantayan na kimaray ang mga implementasyon ka mga proyekto. At nabungkala naman sana ang Pandora's Box. Di ba? Maging na kitang komunidad, lokal na gobyerno, ang komunidad, maging mapagmatsyag na, tanganing diin nasasayang na piso, mga tugang o sentimo sa kada proyekto na piggigibo, kan sa tuya po ng mga mga kontratista. Asin po kan sa tuya pong DPWH supervised na mga project. Iba. Alright, mga kapatid, oras na to, 11:30 na in the morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI courses offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mark Villar. Alright, mga dugang balik po ito sa programa. Kumusta mga kapatid? Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, pos mo yan te, pos mo yan bro, pre, until something happens, mga mises. Kumusta na tabi? Ha? Madali na. 86 tal daw na sana. Ano pa man? Merry Christmas! Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mo marami? Naisapit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y maibigan yung mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumandalang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Yan, maligayang Pasko po mga misis. Rikas-rikasan. Tadto na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. O, yan po tabi. Sa mga kababayan ha, nag-adjustment po so oil sa diesel, naglangkaw. Ning 90 sentimos, may rollback sa gasolina na 20 sentimos. Okay. And then, effective yan kaninang alas 6 ng pagka-morning. Good morning sa mga taga-Bantabay niya. Oy, dyan po sa Isla Cagaray. Kumusta mga fans natin dyan? Kaway-kaway mga fans, ha? Si Samson Birgara. Yugunununwan. Samson. Ha? Samson Birgara. Ang amigo mga tugang ni classmate na Noel Bismonte. Tapos sina Berto Atoy at si June Aha Birgara. Okay. Good morning tayo Vicendo. And siyempre kay Sir Bert Nabarcenas, kay Ma'am Salvi Balato at saka siyempre kay Ate Nitz, ha? Saka sa Baranda family. Diyan po sa San Pedro sa Bakakay Albay. And then siyempre
si Chamaming, na Barameda, at saka si na Joel. Diyan po sa, ano yan, Barangay 13, sa Bakakay. Okay, oy, advance sa Happy Fiesta sa mga kababayan niya to diyan sa Santo Domingo. Alright. Diban po sa mga kabarangay ta, mga tugang, iringat-ingat sa natabi sa pagmorotor to talagang matindi. Dakol po ang mga nagkaka-irembal sa road cross, mga tugang, kaya mag-iringat po tabi kita gabos, tadipisil na. Mas maray na po itong luway-luway sa nakita. Tapos pa siguro sa napirmi. Kasi hindi mga kamutis na dapat inikurun niya na puno na ka mga otoridad. Tangani na magkaturol-tul dyan po sa tinampo. Alright. So mga naghahanap po ng trabaho, yan, mayroon pong job fair dyan po sa Ayala Malls, sa ground floor. This is brought to you by the provincial government together with TESDA. Iyo po itong Galing Albay, Pusong Albay Jobs Fair. Ano po, sabi, mga over 700 700 na bakante o sobra pa na burbit-bit mga tugang daradara pig-appreciate kan mga ahensya di gobyerno kasi mga pribado na nag-signify dyan po sa programa yan na Galing Albay, Pusong Albay Job Fair 2025. World Cafe of Opportunities ang title nila. At ang sabi, ini pong World Cafe of Opportunities, saro po ining national program, mga tugang kang TESDA. Diba? Opportunity po yan, mga tugang, para duman sa mga kababayan, na makakuha ng trabaho. Diba? Kadakol lang nagpirila ka subagawa, pwede kang humabol kayo. Yan. Makahabol pa. Kailangan nating trabaho ngayon, magpapasko. Diba? Diba? Magpapasko. Tapos pag nakaw man trabaho, malin yung trabaho nyo. Tanganing tumagal kayo. At saka ma-enjoy nyo yan, trabaho nyo. Di ba? Para ayos kita. Okay? Di naman po sa mga kababayan mga tugang, kunyang kita, magpasiring kita dyan, may presentar tan sa dirita, magdaraning resume, tangani po na maging okay kita. Okay? Alright. Congratulations pa lang kay Dr. Manny Estipona, my friend. Dahil pinangaranan siyang finalist sa Animal Welfare Champion category kan 2025 GARC. Hining Global Alliance Rabies Control. GARC. Ang sabi, mga tugang, duman sa description kay Doc Manny, Dr. Emmanuel Manny Estipona, a dedicated advocate for animal health and welfare, has been officially named a finalist in the Animal Welfare Champion category of the prestigious 2025 Global Alliance Rabies Control o GARC Awards. Diba? Kasubago na, interview ba ni Bipendi, and unambitan duman sa mga pinagiribo niya. Diba? Dr. Estepona's pioneering work, iyo po ang i-advance ang animal welfare. Isulong animal welfare sa pagipukan sustainable veterinary practices, community education, asin ang promosyon kan humane treatment of animals. Nakakuha po ninin recognition both local and internationally. So ang sayang inisyatiba, mga tugang, bako sana na tawanan taning proteksyon so animal health, kundi pigpakusog mga tugang so public awareness sa importanteng papel kan animal welfare sa komunidad o community development for security and environmental balance. Ang sabi ni pong GARC Awards, GARC Awards, Global Alliance Rabies Control Awards, nagtatapo ng honra sa mga individual as in organisasyon na nag-excel sa innovation, compassion in advancing global animal welfare standards, and bilang napangaranan na finalist, nagkapailing po inin daing kapagalan na commitment mga tugang ni Dr. Manny Estipona as in groundbreaking contribution sa field. Kaya yan po saludo kami tabi sa imo, Doc Manny. And ang sabi, ang awarding ceremony kay nagigibukon later this year.
bringing together global champions of animal welfare para po isilibar ang shared mission, compassion, responsibility, and sustainable action. Ayun, okay. Duman po sa mga kababayan natin. Ito yata yung dapat may voting pala ito di ba? May voting ito para po duman sa mga kababayan botuhan natin si Doc Manny, https://rabiesalliance.org/World Rabies Day /awards/shortlist. Yan para kita duman, makatabang kita digdi kay Doc Manny. Imagine from Pireto, 46, tulo na sana sindaw niyan. Nagkipiralian mga tugang niyan po sa animal welfare, category. Animal welfare champion category. Di ba? Butuan natin si Doc Manny. Ang barkada natin, amigo, diyan po sa City Veterinary Office. Talagang deserving po sa award na ini ang hindi pong si Doc Manny. Tulungan natin siya. Iboto natin sa online and then ipangadita na makuha niya po yan ang award na yan. Tangani po magserbi ang inspirasyon sa gabos na mga veterinaryo na kaipuhan ta po na maging maging masid, as in maging mapangataman kita sa mga alaga natin. Okay? As in maging responsable, di ba? Okay, tama-tama kan kaso saro baga na observer pa sana kita kan World Rabies Day kan Domingo, di ba? Na observer pa sana kita. Sabi nga ni mga tugang, ang sabi po kan Department of Health, pinag-confirma po kan Department of Health, ng kaso kang rabies nang itaas kan September, ngunyan pong September. Sa datos kan DOH, nasa 260 ang numero kan mga tinamaan ng rabies poon po January hanggang September 20, 2025. Masalangkaw ini kumpara sa 211 kaso poon Enero 1 hanggang Agosto 2 kan 2025. Sa 260 na kaso ng rabies, nasa 95% ang kinaimbiltuhan mga tugang kan mga hayop na bakunado o may unknown vaccination status. Katakod kay ni, nagpagiramdam po ang DOH na pabakunahan taon-taon ang mga atama na hayop bilang proteksyon laban sa rabies virus. And nagkapira sa pagiramdam ng DOH, iyo po ang irehistro ang mga ayam asin ikos sa sendong barangay. Dahil pagpabayaan na magparabalaw-bagaw dyan na daing bantay, yan ang mga atama nindo asin magpahiling tulos sa Animal Bite Center kung nakagat o nakamrot mga tugang kan atama na hayop. Ayan, banta kayo dyan sa Rabax. Para maging makadikay po kita. Sabi baga duman sa tuya nga ni, sabi kan World Health Organization, duman po sa tuyang research, sa tuya po na Health News kaninang umaga, na 40% kan mga nakagat, asin na tamaan ng rabies, mga tugang, mga aki ng edad 15 years old pababa. Yun po yan. May tips na duman na pinagibo na ngani na kung paano magrani sa ayam na dahil mo dapat pagkigkigon, dahil mo pag-isturbuhon kung nagkakaon. And then dahil mo pagtakuton. Iyo po yan mga tugang, ngara dahil ka biltadaan kayan. Maging mapanuri, tabi kita mga tugang sa tuya po mga kababayan. Ay mga ka-seniors natin, 14 minutes mga ka-seniors bago mag-alas 12. Kumusta na kita? Yan, galaw-galaw. Lagi lang masaya, always happy. Pagkatapos, eat mga tugang nin masustansang pagkakan. Pag sinabi masustansya, dahil man po kayo po na mahalo niyan, kundi ayaon sa naman yan sa tuya pong palibot. Ang pinakadabis nga ni kayan, we engage into senior citizens farming. Diba? Tanong-tanong kita mga ka-seniors. Dako lang kaugmaan pag nailing mo na so mga tanong mo nagtalarlobo na tapos nagburungan na asin na pakinabangan na. Parang sense of ba na yan? Successful ang sa imong kunyan. Ginibong lakdang na mag-produce ka sa diri mong pagkakaan, di ba? Alright.
Duman po sa mga kababayan ta, padagos ang kampanya. Kan sa tuya po na kinaban para lumipot ini. Yan. Para dahil kita masyadong magulpi. Dahil para turunaw ang yelo. Kasi dahil maglangkaw ang dagat. Kasi may mapunas mga tugang sa mapa na mga komunidad. Na naglalangkaw ngaya. Okay. So, dapat mapugulan nga magparainit kang kinaban. So, may mga pigigibong mga lakdang mga tugang na maging ariglado kita, di magparapurutol ng kahoy, kundi magtanom, kundi may mga negosyo na nagkakaigwa po ng massive cutting of trees, especially yun pong mga paragibo ng papel. Di ba? So, ang magayon ngunyan dahil po sa kagastuhan kan ibang mga nasyon, kan mga siyentipiko, asing ka mga eksperto na makatabang in their own little way, kapag ang mga inventions, mga tugang, nag-research kung paano ba, na di ka na magparagamit ng kahoy, but then you can still have, mga tugang, yung papel na kinakaipuhan mo. No deforestation, mga tugang, dahil maapitaran ang biodiversity, pero may papel kang sustenido. At hindi yan po, sa aramon niya to, program mo niyan, mga tugang, sabi ka mga siyentipiko, may pig-reinvent mo niyan, mga tugang, ang mga siyentipiko kan saro sa humanity's oldest products ang papel. Di ba? So, sa salidahan, mga tugang, kan grass fibers, mga hiblak, mga tugang ning awot, ng damo, ang isa salida, mga tugang sa mga wood pulp, sa mga kahoy. Di ba? Ang traditional manufacturing mga papel, talagang nakadepende mga tugang sa mga kahoy. Tapos, massive water usage, tapos chemical bleaching agents. Pero ang sabi, kan mga siyentipiko ngunyan, ini ang grass-based paper, nagagamit mga tugang ng 99% less water. Walang tubig, halos 1% sa ang tubig niya. And, nagre-require mga tugang hindi sana o minsan nga dahil ng chemical o chemical bleaching na naging dalan para ini mga tugang maging mas sustainable. Kung nilingon ta po baga ang awot, makaskaso magtalubo. Lalo kung araw kayo nag-uran-uran, makaskaso magtalubo ang awot. Di ba? Ang bilis nila na dumami. Okay? Ang bilis nilang lumago. Ang bilis nilang tumaas. So, ang sabi, mga tugang, within weeks, nakaka-regenerate tulos. Pag kitabason mo, yung mga nag-observation ito, pag nag-grass cutter ako, after 2 weeks, lalo kung nag-uran-uran, kalangkaw na naman. Mapait ka na naman. Di ba? And fibers kan mga awot o kang grass can be harvested repeatedly na dahil ka magkakakumitir mga tugang ng deforestation, dahil ka magpuputol ng kahoy, di ba? Protektado mo yung biodiversity and nababawasan mo mga tugang. So, carbon emission na nakakonektar mga tugang sa logging. O tayo, mga nagagamit ng mga chainsaw, may makina, di ba? Tapos minsan may mga pang-alsakayan, may equipment, yun, gumagamit ng So, ang sabi, ang production process, minakonsumo sa naningdit na enerhiya. Sa pagikayan, siyempre, mababa man itong pigapo niya itong environmental footprint sa paggibo po ng papel. Ang resulta, mga tugang, sabi ang grass paper is durable. Hindi flexible and suitable para po sa libro, sa packaging o pangpatos, asin mga office supplies. Base naman sa tuya pong bolang kristal, ang Europa, igwa ng mga nagkapirang pilot projects na pag-introduce ini po na grass-based packaging para sa pagkakan asin mga consumer goods. Yan ang sabi, beyond nga sustainability, yung grass paper appeals to business aiming to meet eco-friendly targets and consumers seeking greener alternatives. So, ang inibersyon na ini, sabi ka mga siyentipiko, minarepresentar kan sa rong major step sa pagbawas kan environmental burden
mga tugang kan sarong global industry. So, by shifting from trees to grass, ang komunidad o ang sangkatauhan pwede pong makapagsalbar, makapagpreserbar ning kabubuldan, ning kadlagan, mantang nakukuata pa manggiraray, naninita pa manggiraray so demands para po sa papel, yung mga paper products. So, patunay po ini na maski oral daw, ang mga materyales pwede pong ma-reimagine para sa sustainable future. Ayos adi, ha? Yan ang mga bago naman ganyan, eh. Diba? Yung bamboo, dakula din na bagay. Iguanan ko niya ng mga paper bamboo man. Ha? Pero naman sa bado, sa tuwalya, ha? Mga garment pagkatapos sa mga iba-ibang mga produktong bamboo, o iguanan mo niya ng papel. O ganyan, uni naman, grass naman. Grass. Hali sa awot, mga tugang, ang papel. O di, mapagkinabangan lamang sa awot. Ha? Bakong, ano yan, nadadagit ito sa awot, kapag pinabang pala ito. Di ba? Sana makaabot tulos ng teknolohiya kayo ni mga tugang sa Pilipinas. Tangani po na maging ano kita, malinig kita. So inarawan kan sa tupad. Nag-aarawan sa mga taga-tupad, ay di, gibuntang mga papel. Gibuntang papel, yan ang inarawan kang tupad. Minsan titapil sa nasa gilid mga tugang kang kali. Di ba? Ayan, o. De, at least, sabi tangani, may high hopes pa. Ha? Maraming mga gumagawa ng paraan mga tugang para po maging maganda ang mundong ibabaw. Di ba? Huwag lang tayong bibitaw. Sabi nga ni Kayan. Huwag tayong bibitaw at siyempre, mga tugang, padagos po kita na isipon tayo mga masunod na henerasyon. Ano masatuya ngayon na paduma na kita. Whether we like it or not. Pag nag-edad ka na yung 40, may makakamati ka na. Kaya parang ngayon, life begins at 40. Diyan ang challenge sa buhay mo. Di ba? Kung mga 15-20, mapigaw pa para abuso mo lawas mo. Yan. Pag nag-40 ka na, makakamati ka na, diyan mo na maisip na sinayang mo. So, panahon mga tugang na dapat kang panahon na magpakusog ka. Di ba? Okay. So, duman sa mga kababayan natin, mga tugang, ha? Tapos na po ang kunyan, ang September. And according to Pag-asa, posibleng 2 hanggang 4 na bagyo ang lumaog sa Philippine Area of Responsibility. So, pipaganda sa nakita. And mga 5 hanggang 9 hanggang sa Disyembre. No? So, aram taman sa nabaga na pag-araw kayo na bare months, ang typhoon path o pigaagyan ka mga bagyo, pasiring digdi sa tuya, firme. Ha? Kung bakong sa itaas, sa baba. Kung dakula ang cone of probability, firming sa kubong kita. Di ba? Kaya, pasiguro kita na kita firme. Magantabay, mga tugang sa mga anunsyo kang Pag-asa, magsunod sa mga abiso kan mga disaster officials ta, di kita man bilang komunidad maghanda man kita kan sa tuya po na mga kaniyan, kabuhayan, di ba? Perming may go bags, tapos iguang perming ano yan, pasiguro permi, sa tuya po na mga harong pamantingan kimaray, kung maluluya yan, pakusuguna, di ba? Tangani na mabawasan mga tuga ang loss the moment na may mga umilagi. Ano? Biruon mo yan, yung upong aghali digdi, duminulit pa lang sa Vietnam. May dosing ka dan sa Vietnam. Mga parasira. Tapos grabe suuran daduan. Matindi. Na buminaha na inibakwar na talaga sa mga katauhan. No? So, araw lang kang kakusog mga tuga ang sa tuya po ng mga pinagsasapar na mga mga bagyo. Because of climate change, yung panahon ngayon nagbago na ang panahon. Kaya maging parte kita sa pag-resolve kayan, and then at the same time, mga tugang, magano kita, di kita magpasaway, pwede magsunod kita dyan po sa mga ay pinag-aabiso sa tuya. Di ba? Ayan, keep safe always, di ba? Kaya tayo ni Bicolano kita para tayong kawayan lang. Humahapay kapag malakas ang hangin, pero tumatayo kapag mataas na ang sikat ng araw. Diba? Sa inyo ka, boss.
Happy Tuesday. Paano? Sana po'y kami nakapagsilbi ng tapat at tama ko niya po na pagkaaga sa aramo niya ito program. Ito po sa lingkod, Mark Dinada yung iba. Kadit sa napirotian. Laro technical, sino kasama natin ngayon? Ha? Si Jun pa? Sino ang kasama natin? Si Jun pa ba? Si Ronald na. At si Jim Romer. Hindi ko maalit si Romer. Nagsadit na talaga. Sabi ko, sarang iling ko na. Si Big Boy ito. Ngayon hindi na siya Big Boy. Handsome boy na. Tenda ka po sa magang po si Sir Bert Nunez. At saka si, Jasmine Baloloy. Malapit ang pista ka na, Jasmine. Sa Bareta, alas 12, masunod na po yan. Sa Indo pa ka, boss. Thank you. God bless the Philippines.